Ayan, tapos na, may higaan na siya. Master yan. Master. Okay lang. Okay lang. Tumatap na bahay mo din ah. Pagin mo ako na. Ha?
Ayun na. Hindi na. Ang dami pang gastusin. Saan? Siyempre, gugong pa. Ayan, may hawak ako ng magnet para mabilis mag-magnet yung mga pako para hindi na isa-isahin. Ayan, saglit lang pag kumuha. Ayan, dikit na kagad sila ng magnet. Ayan, madami na nakuha ko. Ito. Ayun, ate. Pas mo na. Magnet. Na ito sayang din. Pwede ito magamit kaya ginamitan ko na magnet para hindi na maisa-isa pagtanggal. Tapos na. Itsura ko. Ano itsura ko? Ayan yung nilagay niya ng solos. Ito yung dati niya. Kulay. Tapos ngayon nilagay niya ng solos. Yung ganyan na. Pero tingin ko hindi maging sabi niya. Sunrocks yan nilagay niya. Ewan ko kung puputi. Kasi sa kakadaanan na ng computer shop dati. Ayan. Ayun yung original talaga. Ewan ko lang sabi niya. Maging ganun daw ang
kulay nun. Ay, parang medyo na. Ito yung kwarto niya. Madumi pa.